Ayan na. Mapapasabak na. May gira kaming pupuntahan. Ha? Ikaw na ako. Nagsundo ako eh. Oh, bagong gising. Dala ko na yung Armalite ko. Yo! Bim bim! Ayan ko yung pangalan niya. Ha? Jesus? Ano? Jesus. Alright? Yo! Alam na. Jason. Kailangan natin yung tali. Kapurol? Wala yung line yan. Takon? Manigan na sa Bicol. Umbihirang buhay. Bakit? Ano hasain ni tatay? Hasa. Yo-yo. Yo! Amo. Amo! Amoy! Jesus. Jesus. Ano to na? Son! Diba? Ang pusong lang kadikit. Tama ko yung pangasa. Ang gatarbo niya. Ay, lolob-lob? Lolob-lob mo? Ha? Ang nasahin ni tatay kasi bumigay dun sa ano, ulo ng kalabaw. Jason. Ulo pa naman ang Oh, may naman pa yan. May ano Hinasa pa yan. ang pato. Ano pa? Hindi tumalab. Si Jason. Hinasa ang pato. Hindi tumalab. Pa. Bumigay dun sa ano, kalabaw. Kasi ang kanyo yan. Ulo mo. Sa ulo ng kalabaw. Matindi yung ulo ng kalabaw. Seryoso? Oo. Hindi yung ulo ng kalabaw na yan. Kung sumigbot, di ba kaligin ko? Grabe, binigay. Hindi, dun talaga sa ano, bungo. Yung bungo. Ay, yung libo. Yung itak dun sa bahay, masarugado. Yo! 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 Star, nagising. Alanganin ang tulog. Title na. Ha? Ano lang bibuti nito? Karin. Doon na natin lolob-lob. Yung nag-init. Huh? Yung nag-init. Kunti na rin. Hindi lang. Ano yan? Kung palitin ko sana yan. Dapat. Yan po, hinasa ni tatay yung ano, Siyan! patok.
Pansibak. Si Eric sila. Palakol. Yan, si Eric sila. Oh, si Sian, tapos si Eric. Tapos, Tatambok. Ang putol na. Ayan, let's G. Ha? Pagputol ng pangatong doon sa ano, magkakasal daw. Punta kay La Mary. Papasabak yung team. Yung amo ay. Franstar at Manuli naghanap pa ng susi. Mas butol, gumana na.
nandito na kami sa ano, kila Mary. Ayan. Okay ko, si tatay. Matagalan. Kaya maka-ride na tayo. Balbag po. Ito ang mahirap. Balbag. Susi! Di pa star na wala. Kurol. Ay, puputulin muna sa kanya. Tamaan itong wire, oh. Alam mo na. Tamaan yung wire, oh. Ito, Oo. kabitan to. Hello, babe. Hello. Yari yan. May ta... Malakas pa kaya ito. Ito. Baka mabutol tayo. Dapat hindi tayo pa. Kaya makikat si tatay. Laga na ilaw. Dito. Ay, dito. Akin na kagat yo. Yung sa'yo. Pagpalitan mo pa rin. Dito lang hawik, Kuya Bong. Kuya sa dito, baka buto na yero mo. Laglag na eh. Ini punya kok, kabut di adira. Diyan. Ading meron. Diyan. Tambutang ano ka. Sige. Ayan, at dito kami kina Mary. Parang tulin yung puno ng mangga. At nagpaaram na sila doon sa, sa barangay. At na-adoptohan kasi na yung kanilang kabahayan. Sorry. Pag malapit na kagat yo, sabihin mo. Sigaw. Hindi, pagka malapit na, biglang bibilis yan. Kaya nga. Buhay pa? Oh, boy. Hindi mamatay. Boy. Grabe, ang ganda talaga. Wala. Pero ayaw pa. Ayaw pa. Wala pong impog. Makapal pa. Dito mo siya malapit dito. Para mabagsakan. Ilayo. Pati ang layo yung camera mo. Ayun na. Success! Ang unang bagsak. Naiwasan yung wire. Kapre sa mangga nila Mary, nagpakita na. Kahit tirik ang araw. Yung video nyo? Para ano? Pababa. Marami naman puno. Tag-isa kayo. Tatlong yan eh. Tatlong puno. Tag-isa kayo. Kakangali kaya pagtaga. Para hindi mabaksak ang bubong. Malupit kumaga. Butang malakas. Malampas, mabilis. Apretado! Apretado! Isang kapre, tinulungan na si tatay. Apretado ay! Apretado magtaga. Sana isa labo-labo. Oo. Diretso mo lang yan kasi luloy ang bagay. Ay, kawawa naman. Barrel yan. Sa ilalim. Dalawang kapre nahulog. Sa ilalim, Kuya Bong. Pagbalo ka. Ilalim. Dito, sakto lang yan, sakto lang para ano, hindi mautas agad. Yan. Yan. Lapag mo bubong. Butas yung bubong mo na pag nauna yung dulo. Hawakan yung dulo. Sige, dandahan lang.
Dandaan bigla. Di huwag mutasin. Ipatong mo na sa anong bubong. Yan. Yan. Oh, yun na. Dalawang kapre nagtulungan. Wala. Ano mo naman, dikit mo yung dulo niyan. Yan, sige yan. Sige. Ay, mayroon! Easy na. Pit talaga. Alam mo na. Sige, diretso lang. Diretso lang. Kuya Bong, lawit ng dila. Yan, yan. Dating mangga, akasya na ngayon. Mga 2 buwan, tuyo na yan, panggatong na yan. Bim, huwag ka lalabas, Bim ha. Huwag ka lalabas sa loob. Kasi ano, may kahoy na malalagyan dyan. Huwag ka lalabas, baka lumutol. Buka sa loob, baka bumanda yung kahoy dyan. Buka, dito, Bin. Dito mo po sa loob. Baka malaglag yung kahoy dyan, papasok. Ano, tali? Tarik. Gamit ko ha. Bunga. Nagpahinga. Tapos na ang bagyo, saka pinutol ang puno. Yan. Hagdan. Gagdan. Dito yung hagdan, dito. Saan ba ilalaglag? Diyan ito, babagsak. Dito? Baka abutin to tayo. Sige lang. Yung banda rito.
Itak. Oh, tay. Sige. Kapring malaki, tumulong na. Natulpok. Paa. Ha? Kaganito ng tali. Setting ko. Kailan lang ano. Paa. Sana out. At sa palakol, pinagsabay na. Magkain ka naman kayo. Kuya Bong. Baka lumikad yung palakol tayo. Liyan. Dalawang kapre bumaba na. Kuya Bong, apurado. Kaya na. Ito mga sinapsat, kamu kayo nga tapang-tapang mo kaya po. Parang paring sa sundang may kan mga. Iba talaga? Pag agkapangako. Ay, bibigay na. One, two. Sige, lakas to, hindi. Wala na pag-asa na dyan. Wala na. Wala. Ano po, update dito sa dating ginawa ni Kuya Gatcho na ano, lutuan. Tibay po. Di man lang bumitak. Malupit. Tapos may tambutso pa to. Ano lutuan ni Kuya Gatcho yung ginawa? Diesel ba yan? Diesel. Oo. Oo. Diesel. Dalawa pa yung tambutso. Diesel. Oo. Lupit. Ayos na. Oh, diesel yan. Ang gawa ni Kuya Gatcho. Diesel. Bilibiling may salamangka. Di alam ang kanta. May pinapauso ka na buto-buto. Ang gato.
Tamaan yung ano, Tamaan yung ano, yung plastic. singawan. Yan tayo. Yes, dating gawi, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, sabi na eh. Dating gawi, 1, 2, 3. Totally talaga yan. 1 to 8 na lang. At yan sa ate, magluluto na. Paninda. Lutuin mo, te? Gulay. Magluto mo ng isnaka. Ang luluto daw ng snackan. Ay, lubi-lubi oh. Lubi. Kamote. Kalabasa. Oh, papaya. Papaya. Ano ay? Ay, sito. Sitaw. Oh, sitaw. Dami. Ito. Sakit sa gatong. Nagrang-rang ka din yung ginahinaoran. Oh. Ang mga snap-top ka namang gamo yun. Ano kayo? Pibis. Kirang aldaw na upat. Papataldo namin gagibo. Oo. Katubigan mo kayo, masakitan sa nakamuhat ko. Umahabol sana yung ano ko. Yung nahabol tindahan ha. Alin? Ready nyo ko. Dala. Buwan na. 40 plus. Kaya mo na. Ganun ka. Away nagdara sa? Away nagdara. Kapre sa mangga na ni Garilio. Ayan po. Dito yung usok niya, tambotso. Magluluto si ate ng pansit meriendahan. At ginisa na muna ni ate yung repolyo, mga sahog. Ha? Ay, lalay.
Ay, ba, na beso. Yan na lang. Sabi na. Oh, galing na lang, di ba? Hindi ba naglag? Naputol lang. Pampadami lang ng panggatong. Amo? Biri? Amo? Bim bim. Oh. Sumampay dyan. Kuya, tuloy kayo. Ayun po luto na yung ano, yung pansit. Hindi na tayo, tay. Dami. Lupit talaga dito talaga ako na ano, Lupit talaga yung luto, no? sa lutuan na to. Ang nagdala. Ang nagdala. Dito pa rin talaga ako na ano. Walang blower, pero parang may blower. Ang puputol na yung mangga. Wala na silang problema kung sakaling magkaroon ng bagyo. Wala nang tutumba sa bahay nila. Ayan po. Ayan. Tapos pinutol po ito kasi yung gamot pumapasok na dito sa kanila. Yung flooring nila sisira. Yun yung ugat. Oo. Yung ugat ng ano. Ito yung kabila. Lumali. Nag-ilaw na baka. Aga-aga. Solar. Kasolar na. Tindahan nila oh. Bumanda, bahay ah. Banda ka. Ganda na wala kang dalawang puno. Ayan. Masaya na. Alright. Star, nalungkot. Wow! Wala na puno. Wala nang puno. Thank you very much. Nakabutan. One star. Natira ang isang ano. Ayan na, maliwanag na. Ayos na. Putol. Bim! Puno. Amo! Amo! Amo. Saglit. Oh. Pag mo. Bulakan, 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 bulakan. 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 Alright, si Bobog, kasi. Alright, si Bobog, kasi. Ibong tabako. At ayan na, dito na kami. Naka-uwi na kami. Dito kami sa bayan nila Kuya Noli. At si Kuya Noli saka si Franz nandun pa sa ano, pumunta ng Tagpulo. Natin si tatay.
Niluluto na yung dinala ko na ano. Beef. Bago pa, Karning. Kalabaw. ano, tubig? Namuay. Lalaki mang hiwa mo. Balay? Parang gawin sa bago pagkakap naman sa mga laruan. Testing ko lang. Testing. Paborito niya ni tatay. Gusto kong palitan na dito sa bid. Pag parang kuwan sa Papatikim niya kay ano, Franstar yung Sabi ko alin ako. malupit na recipe sa pagkakaluto. Dapat may takip. Ba't ko sa bago? Paborito na yun. Paborito sa Hmm. ano yung mga kalabaw.